Morning. Murunay. Hindi na paintimplaan mo ti kape. Amo maagtimpla bakit? Liwaw. Anong lakay? Manipod din nagkasarta. Hindi pa yung mau. Panpansin ko ya. Madmadlaw ko ta karoba tayo. Makikita ka di asawa na adik ko ka. Nakaswiswit ka ni bakit na. Paano masabi? Ikaw? Kada sumangkot ti manang. Ang dati iyawid na nga pa sa lubong na kami bakit na. Naawan. Nakwa, subsubuan na pa eh. Bakit na? Tapos, mga minsan, hindi pa iti regregalo na. Sana all. Ikaawan. Bago sumunod ti trabaho, makikita arakupon na pa eh. Ikikis na pa eh. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Bakit na? Bakit? Ikangay. Bakit? Now, this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Ang kabam amuayay. Anya nga iti kaya mo sa wine. Ikatangak ti regalo na. Ikatangak ti pasarabo na. Apang kusubuan ni Suna. Tapos, apang kor arakupon kan ikis ti bigbigat. Nagpaisumay. Nasaya at napakitungtungan kanya. Outside ako lang bukan rabi eh. Ang magkamali nga imbagak. Outside? Bakit? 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 Aumat ati outside di ko lambaw. Oh, magkamaling yung pagkakata. Ay, I love you. Pwede na. I love you ang tabagbagim. Bakay. I love you ang tabagbagim. Bakay. Bibiyag, happy life. Tante Gariana. Bitay. Ngala mo pa iti maysa. Sana all. Nay, pati da ito iawang gargana? Gago. Pati da ito iawang gargana. Nay, awang matay ka talaga. Sabay bitinak dito yung maysa. Stop! Sabi ko na stop! Ay, ang mukhang naglaing ka talaga ito eh. Pwede na. Sorry naman. A few moments later. Mabalin sa dagito eh. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Mayat sa daytoy Awanti pang inom ko ka. Awang nga tani bakit ka? Awan sa. Sabi ko na stop! Ops. Kunya pa naman tabagin bilya. Sukat naman ti arak niya. Ay, salang bakit? Biti.